Ayan, makakasama na po natin via Zoom ang isang bayan convener at law professor na si Attorney Howie Calleja. Pag-uusapan natin yung trillion peso March prep. So, diba, paghahanda. Magandang hapon po, Attorney Howard Calleja. Good afternoon. Magandang hapon sa inyo, Sandro at Maan. Ayan. At inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mabuhay po. Yes, all systems go na ba sa November 30, no? Ito yung ikalawang trillion peso March. Ano po nga abangan natin, Attorney? Handang-handa na po. Like yung grupo naming Sambayan na sama po tayo dyan sa trillion peso March at ang programa nga po magsisimula 10 o'clock. May misa po ng 10 o'clock dyan po sa People Power Monument. At kasama po yung aming mga chapters. May chapters po kami galing Nueva Ecija, Bulacan, Pasay, Caloocan, Manila, San Juan, Makati. Sama-sama po. Iba-iba pong pagsisimulan yan pero magkikita-kita po kami sa lahat sa People Power Monument. Malamang yan ang mangyayari niyan na Maan at Sandro. Magmamarcha kami mula sa EDSA Shrine papunta ng People Power Monument. Kasama na rin ang iba-ibang mga grupo. Alam mo, maraming civil society organization, religious group, more than 100 groups, school-based, tapos mga religious at Catholics, at kahit yung mga kasama natin Muslim, marami rin tayong kapatid na Muslim na sasama. At ito po ay hindi lang Metro Manila, buong Pilipinas po na sasama po sa atin. Ano po ba yan, Attorney? Open po ba sa lahat? Kumaga, or kailangan, kung halimbawa malaking organisasyon, ay kailangan makipag-ugnayan? Lahat naman po ng Pilipino, ito naman po ay open dahil lahat naman po tayo, ayaw natin ng korupsyon, gusto po natin ng good governance, accountability, transparency. Pero may nakita ko Maan na this afternoon lang na si retired General Pokis yung kasama dun sa mga DDS nung isang araw o yung mga retired yung nag-rally dyan sa EDSA, sabi nila hindi sila sasama, hindi naman namin sila iniimbita, okay lang na hindi sila sumama dahil ang sigaw nila ibagsak at palitan si BBM, no? Hindi naman po yun ang sigaw namin dyan kasi ang sigaw namin is not for any person or political individual. Ang sigaw natin yung advokasya ng accountability, advokasya ng good governance, at yung laban sa korupsyon, accountability and transparency. So hindi po kami nagsusulong ng kahit na sinong politiko at hindi din kami nagsusulong na kahit anong ibagsak, kahit na anumang gobyerno. Kaya kung ayaw niyong sumama, hindi naman po siya talaga invited. Ito po ba ay, nung nakaraang trillion peso March, ilan po yung sumama sa atin? At ito ba ay in-expect natin yung malaking numero? O ang mahalaga dito ay yung mensahe ng taong bayan sa ating mga namumuno, sa ating mga politiko, at sa mga sinasabi nating sangkot sa maanumalyang flood control projects? Alam mo, nung September 21, nung binuo natin tong trillion peso March, 10 araw lang yung preparasyon. Ngayon, mula September until November, after nung first rally natin, more than 2 months na or about 2 months yung ating preparasyon. Kaya nakikita natin na mas lalaki po ito na yung ating estimate nga nung September 21, mga 20,000 lang pero umabot mga 80,000. Yun po ang estimate ng PNP at saka MMDA. At tuloy-tuloy po naman yung aming koordinasyon sa PNP, MMDA, LGU at sa aming mga hanay, no, para hindi rin tayo masingitan o mapasukan ng kahit na anong puwersa na hindi dapat o hindi pareho yung ating advokasya. Kaya tingin po namin ito po ay dadami at sabi ko nga, at yung panawagan din nga ng aming grupo, kung hindi man makapunta sa EDSA, pwede sa inyong grupo, sa inyong lugar, maglakay ng white ribbon, magsuot ng puting damit, or kahit sa inyong probinsya at city. I mean, hindi naman po kailangan lahat sa EDSA, pero siyempre po, yung makakarating, welcome po. Yung hindi, pwede po sa kanya-kanyang lugar. At alam po namin, may nag-signify din sa iba-ibang lugar po sa ating bansa na gagawin po nila sabay-sabay po sa November 30. Ito anong masasabi niyo po at ngayon isa-isa nang nalalagdag sa kamay ng otoridad etong mga sangkot sa flood control projects anomalies na yun nga po ay na-issuehan ng warrant of arrest, Attorney. Hello? Yes. Go ahead, sir. Go ahead. Sandali, may
Ay, yun Oo, nga. medyo Inaayos inaayos na. yung linya ng Mukhang Zoom. naputol, ano? Oo, mukhang Oo. medyo nawala siya. Yun nga, sinasabi nga, handang-handa na para sa trillion peso march come November 30, no? At inaasahan na mas marami raw Oo. na sasali Sasali. ngayon. Oo. At, Ang tanong oo. kasi din dyan, Maan, dahil nga mismong ang Pangulo na ang nagsabi na 7 yung naaaresto na, ito ba ay nagpapasidhi pa ng kanilang damdamin o ito'y nagpapahupa, di ba? Kahit papano, di ba? Oo. Kasi kumbaga, nababanaagan mo na ang pag-asa. Palaliman tayo ng ano. Nababanaagan? Tama ba ako doon? Nakikita mo na. Nakikita na lang. Oo. Oo, kasi Palaliman nga, diba? talaga, oo. Oo, yun na nga, yung makikita mo talaga yung mga mugshots, no? Oo, parang, ito yung mga engineers, no? Oo. Mga DPWH karamihan, DPWH officials. Oo, mga engineers na dating siguro samahanay nila, tinitingala, ganyan. Pero makita mo, iba yung may hawak ka ng, ano yun, yung parang karato. Oo, may mugshot, di ba? Mugshots, yung may Ito mukhang okay na yata, kaliwakan, partner, oo. si Ayan na. Attorney Howie Calleja. Balikan natin. Ayan. Attorney? Okay na ba yung okay. linya? Ayan. Narinig niyo na ako? Yes Opo, po. yes. Yes Loud po. and clear. Okay. Sorry po kanina, naputol tayo. Baka merong nagkakat na ng ating linya. Ayaw na lang malaman na nakulong na sila. No? But siguro ating panawagan lang, yung mga nabigyan na ng warrant, sumuko na nga ng peacefully, no? Nang hindi pa sila peka ko ano pang mangyari sa kanila kung i-manhunt pa sila. Pangalawa, kung makikita natin, Maan at Sandro, mga small fish lang ito. Nasa na yung mga congressman, senator, etc. Kasi unang kaso pa lang ito. Ang panawagan natin, although nasasayahan tayo, hindi naman ibig sabihin kontento tayo sa isang kaso kasi marami pang flood control, marami pang corruption na kailangan nating bantayan. Ano? So simula ito at sana bilis-bilisan at mas marami pang managot at maging accountable. At siguro panahon na rin na sabihin na yung passport ni Saldico kailangan makansela na ating panawagan. Dati pa na dapat na-cancel na ito para nga mapauwi na siya at kailangan siyang managot sa ating bayan at sa ating mamamayang Pilipino. Pero yun nga po, ito po bang pagkaka-aresto nitong mga DPWH officials, ito po ba ay lalo pang nagpapatindi ng damdamin ng mga sasali sa Trillion Peso March o ito'y medyo nagpapahupa, ito'y kumbaga nagbibigay ng peace of mind? Well, hindi natin masasabing peace of mind kasi, Sandro, hanggang hindi sila maging tunay na accountable, parang hindi tayo dapat mag-relax. Kailangan tuloy-tuloy. Hindi naman kailangan na talagang magmura tayo or anything. But we have to make sure na at maging alerto tayo na sundan natin at bantayan natin to. So, kailangan pag sinabi mong humupa, baka ganyan na naman, mag-relax na naman yung mga taong bayan, hayaan na naman. Pero tingin ko hindi dapat tayo mag-relax sa Sandro at Maan. Kailangan bantayan po natin ito. At let's see to its ending, hindi lang yung makulong pero makonvict talaga sila Ayun, hanggang ng tuluyan conviction. at maibalik yung mga ninakaw nila sa bayan. At sabi ko nga, yung Mindoro case na ito, first case pa lang ito. So meron pa yung Bulacan case, Bicol case, yung kay Pulong sa Duterte sa Davao, Davao. at marami pang lugar sa ating bayan. No? I mean, meron pa. As dyan sa inyo, sa Quezon City, marami ring issue dyan na flood control. So I think kailangan tuloy-tuloy natin to at ma-file na lahat ng kaso na dapat ma-file. So, wala pa tayo sa exciting part. Oo, yun nga. Papunta pa lang tayo doon, Maan. Oo nga, medyo malayo pa Marami kaya. pang darating, marami pang mangyayari. Correct. Ito nga di ba, ang iniintay natin dyan yung conviction kasi hindi ibig sabihin na naaresto na, no, partner, attorney. Makakahinga ka na na maluwag. Kasi may trial pa yan. At kung halimbawa, di ko alam, kung magaling-galing yung abogado, makitaan ng technical na, alam mo yon nalusot, di ba? At yung ebidensya, bagamat alam mo yun, kulang-kulang lang ay hindi maayos na pagkakapresent, baka nga, di ba, marami sa mga kaso na yan ay naabsuelto pa, di ba, attorney? Yun nga, Maan, kung maalala mo, katulad yung Napoles Cam, inabot ito ng mga 9 years, 10 years. Kaya kita mo, parang nakalimutan na ng taong bayan. Kaya nga, natutuwa ako na sinabi din ng Sandigan
na gagawin, tatapusin nito between 6 to 8 months para yung interest ng tao hindi mawala. At sabi ko nga, bantayan natin to. Tama kamaan na hindi lang dapat sila makulong pero yung tunay na conviction mangyari. So kailangan makonvict talaga sila at sila ay talagang managot sa taong bayan. At hindi nga lang sa flood control projects, Tama. hindi lang sa DPWH, iba may mga ahensya na rin, yung mga earning yung mga kumikitang ahensya na dapat din daw silipin, attorney, kasi marami rin daw na mga talamak din daw ang korupsyon sa mga ahensyang yun. Opo, tama kamaan. Kaya ang panawagan namin sa grupo namin ng Isang Bayan at doon sa mga kasama na rin ibang civil society organization, all forms of corruption. Hindi naman po natin dinalagay lang sa corruption sa flood control o sa DPWH. Marami pang ahensya ng gobyerno kailangan natin bantayan at huwag natin kakalimutan yung corruption nung Duterte simula 2016, yung corruption ni Vice President Sara sa kanyang confidential funds. Hindi po natin ito tutulugan, talaga natin tututukan ito at sabi ko nga labanan lahat ng klaseng corruption. Pero At yung pagpapauwi rin ba kay dating Representative Zaldico ay gaano po ka-importante para sa isang bayan? Eh, importante yan na kasi Sandro, sorry, naging Saldi ka na tuloy. Kasi pareho ko yung Z eh. oo nga eh. Hayaan mo Sandro, alam ko sigurado mas gwapo ka doon. Ayun. At mas hindi mahirap nga- po ako doon. Hindi lang siya kasing yaman. Hindi ako. Pero mayaman din po yan. Wala lang tayo Sandro helicopter at saka Oo. golf. Wala. Wala Papel. akong resort din. Eroplanong papel. Pwede. Opo, pero mapunta nga tayo doon. Importante po yan kasi kailangan managot siya. No? May nakita nga ako na kanyang mga video. Ang nakakataka dito sa video, sinasabi niya na wala siyang kinita. Hindi ka Oo panipaniwala nga. na sasabihin mo na wala kang kinita, number one. Number two, yung accountability niya, kailangan sabihin niya accountable niya mula 2016 or even before that. At hindi niya, dapat sabihin niya ang totoo, kasama rin siya doon sa laptop scam, doon sa TFF laptop scam. So, wag natin sasabihin na siya ay magmalinis na wala siyang kinita. Yun mismo, Sandro at saka Maan. Pag nagsabi ka ng isang kasinungalingan o pag hindi mo, kumbaga yung sinabi mo selective lang, selective memory, nagiging subject na sa totoo ba lahat ng sinasabi nito o hindi may pinagtatakpan siya. Pag may pinagtakpan ka at meron ka nang hindi sinasabing totoo, nagiging balat na yan sa buong statement mo na baka naman lahat ng sinabi mo walang katotohanan. Sabi nga wag kami. Oo nga. Zandro. Pero Sabi. yun nga. Pero ang Pangulo rin mismo, ang Attorney Howie at partner, sabi nga ng Pangulo mismo, kanina, katatapos lang nitong press conference niya, sabi niya, bakit ka magtatago sa malayo? Ako, hindi ako nagtatago. Kung meron kang akusasyon laban sa akin, andito ako, umuwi ka para patas naman. Tsaka may resort ka naman na apakaganda. Hindi nga daw siya doon diretso kasi may warrant siya, di ba? Hindi, di ba? Bakit ka doon magkakandong sa ibang bansa? Meron pa namang apakagandang resort, di ba? Na hindi mo magagamit. Na hindi niya na magamit tuloy ngayon. Oo. Tama naman at sabi ko nga, kahit si Presidente, sinabi naman niya na willing siyang paimbestiga kahit siya. At makita natin, di ba, sabi na rin ng ICI at saka ng Ombudsman, imbestigahan rin nila si former Speaker Martin. So I think wala dapat talagang sacred cows dito. Pero wag lang tayo mabilis mag-judge, no? I mean, madali magturo, madali mag-akusa, pero let us see where the evidence will lead, no? So, ang importante dito, iimbestigahan ng tama at kasuhan kung sinong kasuhan at managot kung sinong managot. Attorney, last na lang. Siyempre, wag naman sana mangyari, no? Although, hiningi naman natin yung tulong ng kapulisan para nga bantayan yung ating hanay. May nare-receive ba kayong, say, intel report na may planong grupo o pwersa na manggulo? Gamitin po yung trillion peso march para sa kanilang sariling interes o yung planong gawin, attorney? Talaga pong naririnig natin yan kahit pa noong September 21, naririnig din natin yan. Kaya sinisigurado natin, sabi ko nga yung ating koordinasyon sa kapulisan, sa LGU, sa MMDA, at sa aming hanay, we would police our own ranks. At sabi ko nga, we will also make sure na yung advokasya, yung isisigaw sa aming aktibidades, simple lang po na at kami po ay anti-corruption, ayaw po natin na may magnakaw sa kaban ng bayan.
bayan, and we are asking for accountability, transparency, and good governance. Kung may sumisigaw po dyan na palitan, ibagsak, mag-resign, etc., hindi po yan ang aming sinisigaw at sinisigurado namin na kung merong mga ganong grupo, pwede nilang gawin yun sa ibang lugar. Pero wag doon kung saan kami may aktibidades para hindi humahuluan ng kulay politika kasi nga itong aming advokasya ng corruption hindi naman for any person. Pero ito isa kabubuti ng bayang Pilipinas at hindi para isulong ang anumang interes ng sinumang politiko. At ang importante nga ay mapayapa dahil nga Opo. ang inyong kilos protesta ay wala naman pong hinihiling na bumaba. Wala ho. Tayo po sasang-ayon to all constitutional means and the rule of law. Hindi po tayo pupunta to any unconstitutional means to replace or change any form of government or any administration. At malinaw na wala rin kayong pinoprotektahan na para manatili. Wala ho kami pinoprotektahan, walang kumbaga sacred cows. At sabi ko nga, kung saan man mag-lead ang evidence, kung ito'y kamag-anak, kaibigan, kakilala, let's go where the evidence leads and let's hold accountable kung sino ang dapat managot. Basta't may ebidensya, Ano? kasuhan. Di ba? Yan ang importante. Ay, good luck po at ingat po ang ating hanay sa November 30. Attorney Howard Calleja, ang One Sambayan Convener. Maraming salamat po at magandang Salamat po. hapon. Magkita-kita po tayo 10 o'clock onwards, November 30, People Power Monument po. Salamat po. Okay, thank you. Ayan, marami pong salamat, Attorney Calleja.